Sir, request naman po. Pwede pong gawa kayo ng slingshot rifle gamit tong trigger na to. Parang pwede din kasi siya sa slingshot rifle. Salamat. So ayun mga kahabis, may nag-request sa akin si Sir Kes dyan. Gawa na tayo ng rifle gamit yung ating trigger na pang pana, yung binaluktot lang na bakal. Ayun, gagawin natin. Mag-umpisa tayo sa trigger. Tara. Ito, meron akong bakal dito. Ito yung ating gagawin trigger. Start. Ayun, okay na tong ating trigger. Sasunod na niya yung kanyang mahogany wood.
Ito na mga kabis, yung ating bagong slingshot rifle. Ang kanyang trigger ay yung style sa trigger ng ating pana. Ginagawa. Ayan, tapos
Siyempre, di ko na lang naipakita yung pagkagawa ko nito. Saka yung paglagay ko nitong kanyang balat. Yun na lang yung pinagawa ko yan. Madali lang naman. So ayun, let's try na natin. First, kasama natin to. Sabit lang natin dito. Ayan, sobra. Ayan. Tapos, lalagyan natin tong marble glass. Jolen. Lalagay nyo lang dyan, oh. Ipit naman siya. Hindi siya basta-basta nalalaglag. So, try na natin to. So ayun mga kabis, ayos na ayos itong ating simpleng slingshot rifle. So hanggang dito na lang ulit ako. Sana nagustuhan nyo itong aking bagong laruan. Maraming salamat sa panood and bye bye.